what's up guys? Welcome to my YouTube channel. So, ngayon lang tayo guys nakapag-upload ulit ng video dahil nga wala tayong ibang maisip na content. So, ilang araw tayo hindi nakapag-upload dahil nga sa wala tayong maisip na content. So, ngayon guys sa video ito ay gagawin lang natin ay magpapa-warm up lang ako ng aming RS125. Ito siya. So, magpapa-warm up lang tayo dahil mga ilang araw ko rin siya hindi nagamit. Talagang nakatambay lang talaga siya dito. Dahil nga dito sa amin ay ilang araw din maulan, kaya hindi ko siya dinalabas. So ngayon ay magpapa-warm up lang tayo ng ating RS125. Ayan. So yun guys, umpisa na natin. Ito na guys yung aking RS125. Ayan. Nakatambay lang talaga siya dito. Pasensya na kayo guys sa garahe. So napaka-skip dito sa garahe ng aking RS125. Yan, tingnan nyo naman. Yan. Yung garahe niya. Yan. So kung napapansin nyo guys, kung tatanong nyo, yung garahe ng aking RS125 ay ano to, dating tindahan to. So ginawa ko na lang garahe. Kaya kung napapansin nyo, ganyan yun. Ganyan yung ayos ng garahe natin. Ayan. So yun guys, pa-warm up na natin. So napapansin nyo guys, hindi umiilaw yung indicator natin, yung panel indicator natin kasi wala na tong battery. So bago pala ako guys magpa-warm up o bago natin panda rin yung motor, so kinikip ko muna siya ng mga 10 beses nang naka-off yung ignition switch natin para yung kapag pinaandar na talaga natin yung motor niya, yung yung mga langis niya talaga nakadaloy na talaga ng maayos sa makina bago natin paandarin. So ngayon i-off muna natin yung ignition niya. So ngayon, ikikik lang natin siya ng mga 10 beses bago natin paandarin. So ikikik lang natin siya guys ng 10 beses bago natin paandarin. So nakik na natin guys ng 10 beses. Ngayon, yun na natin yung ignition switch niya at saka paandarin na natin. Guys, yung gamit kong pipe, Apido yan. Yan, Apido. Guys, tapos na tayo makapagpa-warm up ng ating RS125. So yun lang. So ganun lang guys ako magpa-warm up ng ating RS125.
So sana guys nag-enjoy kayo sa video natin ngayon. Kahit ganun lang yung video natin. Sana nag-enjoy din kayo. At yung susunod yung video guys,